Idol, turuan ko kayo kung paano gumawa ng trending ngayon sa Facebook. Kagaya nito mga idol. Una mga idol, punta kayo sa Play Store. Hanapin muna natin yung Play Store mga idol. Pindutin nyo mga idol yung Play Store mga idol. Search nyo Google, Gemini. Ayan na po kasi nakapag-download na po ako. Back tayo to mga idol. Hanapin natin yung dindownload natin na Google Gemini. Ayan na po. Pindutin nyo yung plus mga idol. At hanap kayo ng gallery. Yung picture na gusto nyong i-edit. Ayan po napili ko mga idol. At copy paste mga idol. Nasa baba po ang link mga idol. I-copy paste nyo lang. Para maka-edit kayo ng ganito. Tapos pindutin. Scroll pababa mga idol. Hintayin nyo kung matapos yan mga idol. Yan po. Ayan na, tapos na po mga idol. Yan po ang kalalabasan niya mga idol. Yan lang po kasimple mga idol. Mag-edit. At download na natin mga idol. Yung nakakuan sa taas, pindutin nyo yung nasa taas para ma-upload. Ayan na po. Yan na po mga idol. At sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Idol, turuan ko kayo kung paano gumawa ng trending ngayon sa Facebook. Kagaya nito mga idol. Una mga idol, punta kayo sa Play Store. Hanapin muna natin yung Play Store mga idol. Pindutin nyo mga idol yung Play Store mga idol. Search nyo Google, Gemini. Ayan na po kasi nakapag-download na po ako. Back tayo to mga idol. Hanapin natin yung dindownload natin na Google Gemini. Ayan na po. Pindutin nyo yung plus mga idol. At hanap kayo ng gallery. Yung picture na gusto nyong i-edit. Ayan po napili ko mga idol. At copy paste mga idol. Nasa baba po ang link mga idol. I-copy paste nyo lang. Para maka-edit kayo ng ganito. Tapos pindutin. Scroll pababa mga idol. Hintayin nyo kung matapos yan mga idol. Yan po. Ayan na, tapos na po mga idol. Yan po ang kalalabasan niya mga idol. Yan lang po kasimple mga idol. Mag-edit. At download na natin mga idol. Yung nakakuan sa taas, pindutin nyo yung nasa taas para ma-upload. Ayan na po. Yan na po mga idol. At sana may natutunan kayo. Maraming salamat.